Chief Tanod sa Santo Domingo, Ilocos Sur nalunod sa dam. May ulat si Ivy Hernando. Wala ng buhay nang maiahon sa dam. Ang 32 anyos na si Harvey Salvado, ang Chief Tanod ng Barangay Lusok, Santo Domingo, Ilocos Sur. Sa investigasyon, nagkayayaan ang biktima kasamang dalawang pamangkin sa dam, di kalayuan sa kanilang tahanan. Panandali ang umalis ang pamangkin niya, pero pagbalik, wala na raw ang kanyang tiyuhin. And then, na-notice na lang nila na nawawala na siya. Kaya yung mga kasamahan nito, pinuntahan nila doon sa malalim na parte ng dam. Ilang katao ang lumangoy sa humigit kumulang 10 talampakang lalim ng dam. Hanggang sa naiangat siya, pero wala ng buhay. Ma'am, nasakit tinagam ko. Nasakit tinagam ko, ma'am. Nandito yung anak. Napag-alamang nakainom ang biktima pero ayon sa kanyang ina, marunong siyang lumangoy. Nalaing ma'am ngaglango, itanagdak ka lang nga tao, nalaing. Amiyang septar nga malmas data, naglaing ngaglangoy ko na damit ma'am. Nakipag-ugnayan na ang otoridad sa mga opisyal ng barangay na ipagbawal ang paliligo sa dam. Na kung maaari, yung mga maliligo doon, pakitingnan, lalo na't yung mga lasing, pauin na lang natin. O kaya itawag dito sa police station at kami. Kasama si Norman Raka, ako sa Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amyanan.